Welcome sa ikatlong markahan ng Araling Panlipunan Grade 10. Ito si Teacher Allen. Ang video na ito ay tumatalakay tungkol sa kasarian sa iba't ibang lipunan. Ang layunin natin sa araling ito ay naipapahayag ang sariling pakahulugan sa kasarian at sex. Nasusuri ang mga uri ng kasarian at sex. Bawat lipunan sa iba't ibang bahagi ng mundo ay nagkakaroon ng paghahati sa mga miyembro nito ayon sa kasarian. Sa kasaysayan, sa anumang lipunan sa daigdig, lalaki ang karaniwang inaasahang bumuhay sa kanyang mag-anak. Mauugat ito sa panahong paleolitiko na lalaki ang nangangaso at nangangalap ng pagkain para sa ikabubuhay ng pamilya. Nakakabit naman sa kababaihan ang tungkulin na alagaan ng mga anak at maging abala sa mga gawaing bahay. Sa makatwid, noon ang mga lalaki ay nagtatrabaho sa labas ng bahay at ang mga babae ay inaasahang manatili sa loob ng kanilang tahanan. Sa kasalukuyan, bunsod ng marahil ng pagunlad at paglaganap ng ideya ng feminismo, nagkaroon ng malaking pagbabago sa gampanin ng babae. Sa ating bansa, masasabing sa kasalukuyan ay hindi na mahigpit ang lipunan sa pagtatakda ng gampanin ng babae sa lipunan. Bukod sa lalaki at babae, naging hayag o lantad na rin ang mga tinatawag na LGBT na nagnanais din na matanggap at kilalanin ang kanilang karapatan bilang mamayan. Sa araling ito ay matutunghayan natin ang mga konseptong may kinalaman sa kasarian at lipunan at ang gender role sa Pilipinas at sa iba't ibang lipunan sa mundo. Sa bahaging ito, masusukat ang iyong dating kaalaman sa paksa. Handa ka na bang simula ng araling ito? Kung handa ka na, subukin mong tukuyin ang mga sumusunod na simbolo. Ang unang simbolo ay tumutukoy para kanino? Tama, ito ay sumisimbolo sa mga lalaki. Ang pangalawang simbolo ay tumutukoy naman para kanino? Magaling. Ito ay sumisimbolo sa babae. Ang pangatlong simbolo kaya? Kanino kaya ito tumutukoy? Mahusay! Ito ay sumisimbolo sa LGBTQIA or ito ay ang lesbian, gay, bisexual, transgender, queer, intersex, at allies. Bukod sa mga nabanggit, makikita rin ang iba't ibang gender symbol na ginagamit sa pagtukoy. Magkaiba ang kahulugan ng gender at sex. Bagamat kung isasalin ang dalawang salitang ito sa wikang Pilipino, ay katumbas ito pareho ng salitang kasarian. Tatalakay natin sa bahaging ito ng aralin ang kahulugan ng mga konseptong may kinalaman sa pag-aaral ng kasarian. Ang konsepto ng gender at sex ay magkaiba. Ang sex ay tumutukoy sa kasarian kung lalaki o babae, ito rin ay maaaring tumukoy sa gawain ng babae at lalaki na ang layunin ay reproduksyon ng tao. Ayon sa World Health Organization, ang seks ay tumutukoy sa biological o physiological na katangian na nagtatakda ng pagkakaiba ng babae sa lalaki. Samantala, ang gender naman ay tumutukoy sa mga panlipunang gampanin, kilos at gawain na itinatakda ng lipunan para sa mga babae at lalaki. Ang mga aspektong may kinalaman sa sex ay hindi mag-iiba paghambingin man ang mga lipunan, subalit sa aspekto ng gender, maaring malaki ang pagkakaiba-iba ng mga lipunan. Ang halimbawa ng katangian ng sex, ang mga lalaki ay may testicle samantalang ang mga babae ay hindi nagtataglay nito. Ang mga babae ay nagkakaroon ng buwanang regla samantalang ang mga lalaki ay hindi. Ang halimbawa naman ng katangian ng gender, ang mga lalaki ay tinuturing na malakas at matipuno samantalang ang mga babae ay mahinhin at mahina. Ang mga lalaki ay nagtutuloyod sa pamilya at ang mga babae ay gumagawa ng mga gawaing bahay. Ang bansang Saudi Arabia lamang sa mga bansa sa mundo ang hindi nagpapahintulot sa kababaihan na magmaneho ng sasakyan. Ano ang pagkakaiba ng sexual orientation at gender identity? Ang orientasyong sexual ayon sa galang Yogyakarta, ang orientasyong sexual o sexual orientation ay tumutukoy sa kakayahan ng isang tao na makaranas ng malalim na atraksyong apeksyonal, emosyonal, sekswal at ng malalim na pakikipagrelasyon sa taong ang kasarian ay maaring katulad ng sa kanya, iba sa kanya o kasariang higit sa kanya. Ang pagkakakilan lang pangkasarian o ang tinatawag nating gender identity ay kinikilala bilang malalim na damdamin at personal na karanasang pangkasarian ng isang tao na maaring nakatugma o hindi nakatugma sa sex niya nang siya ay pinanganak, kabilang ang personal na pagtuturing niya sa sariling katawan na maaaring mauwi kung malayang pinipili sa pagbabago ng anyo o kung ano ang gagawin sa katawan sa pamagitan ng pagpapaopera, gamot o iba pang paraan. At iba pang ekspresyon ng kasarian kasama na ang pananamit, pagsasalita at pagkilos. Ang oryentasyong sekswal ay maaaring may uri bilang heterosekswal. Ito ang mga taong nagkakanasang sexual sa miyembro ng kabilang kasarian, mga lalaki na ang gustong makatalik ay babae at ang mga babaeng gusto naman ay lalaki. Homosexual, mga nagkakaroon ng sexual na pagnanasa sa mga taong nabibilang sa katulad na kasarian, mga lalaking mas gustong lalaki ang makakatalik at ang mga babaeng mas gusto ang babae bilang sexual na kapareha. Bukod sa lalaki at babae, may tinatawag tayo sa kasalukuyan na lesbian, gay, bisexual at transgender o mas kilala bilang LGBT. Lesbian o tomboy, sila ang mga babae na ang kilos at damdamin ay panlalaki. Mga babaeng may pusong lalaki at umiibig sa kapwa babae. Tinatawag sa ibang bahagi ng Pilipinas na tibo at tomboy. Gay o bakla, ang lalaking nakakaramdam ng atraksyon sa kanilang kapwa lalaki. May ilang bakla ang nagdadamit at kumikilos na parang babae. Tinatawag sa ibang bahagi ng Pilipinas na bakla, beki at bayot. Bisexual: Mga taong nakararamdam ng na atraksyon sa dalawang kasarian. Asexual: mga taong walang nararamdamang atraksyong sexual sa anumang kasarian. Transgender o ang isang tao ay nakararamdam na siya ay nabubuhay sa maling katawan, ang kanyang pag-iisip at ang pangatawan ay hindi magkatugma, siya ay maaaring may transgender na katauhan. Queer. Hindi sila naniniwala na sila ay babae o lalaki. Walang kasiguraduhan sa kasarian questioning na sa proseso ng pagtuklas ng kanyang oryentasyong sexual o pagkakinalang kasarian. Intersex, isinilang na may taglay na biological na katangi ang sexual na hindi may sa katawan ng babae o lalaki. Halimbawa, ipinanganak na mukhang babae subalit taglay ang katangi ang biological na panlalaki. Isang aralin na naman ang ating natapos pag -aralan. Muli ito si Teacher Allen, ang inyong guro sa Araling Panlipunan Grade 10 na nagbibigay kaalaman sa inyo. Don't forget to like, comment, and subscribe.